Yan. Tayo'y pupunta sa GNT para mag-drop ng order papuntang Candelaria, Zambales. Maraming salamat sa iyo. Apat na t-shirt. Okay. Pakihintay na lang. Papadala na. Okay, let's go. Ayan, nakapag-cash out na tayo. Ayan o. Maraming salamat po. This is my first time. Okay. Ayan, pagkatapos nating mag-cash out sa GCash, andito na tayo sa GNT para ipadala ang item. Ayan. At ito na po ang inyong GNT stub. Okay. Ayan. Tapos lang natin ay padala dito sa GNT San Jacinto, Pangasinan. Yan, pakihintay na lang ang order ninyo. Papuntang Zambales. GNT Express Traffic Point. Okay, maraming salamat po sa tiwala, sa unang nagtiwala. Ito ang San Jacinto.